dito guys. Buti na double check natin yung circuit board niya. Sinupply natin siya ng 220 din. Nagsukat tayo ng supply dito sa load niya, load side. Then nakita natin yung diferensya na kumbaga yung low and medium nagsasabay siya. Nagkakaroon ng 220. Once na nag-select ka dito sa low, kumbaga automatic siya na pati itong medium nagkakaroon ng 220. Pagka ganun guys, abnormal yun. Kasi kailangan pagka nag-select ka lang ng low, dito lang yan, sa low lang dapat maging supply. Pagka sa medium, medium lang, then high lang. Ito guys, meron akong nakita dito, itong transistor, ito, sira. Tingin ko dito, pumutok guys eh. Ayan o, pumutok yan. Try natin hanapan kung meron tayo dito. Para mabuo pa natin tong circuit board, sayang din eh. Kaya bumigay din tong pinaka-fuse niya. May abnormality na dito sa PCB board niya. Yan guys, mabuti talaga na double check natin tong PCB board niya kung bakit nasira yung kung bakit siya nawalan ng power. Although yung pinaka-winding niya, damage na rin talaga. Ayan. Siguro kaya to na damage gawa nitong dito sa selector niya, sa circuit niya, sa may control board. Kasi ang nangyayari talaga, once na nag-select ka dito sa low, automatic pati itong medium nagkakaroon ng power. Kumbaga shorted siya. Hindi pwede pagka ganun. Siyempre, parehas siya nakakonect sa may motor. Once na may supply yan, parehas sila gagana. Pagka ganun, magsasalubog yung kuryente nun guys. Kaya iyon din ang possible cause kung bakit sunog itong winding niya. Ilang guys, hanapan ko muna ng pyesa. Meron tayo nito. Kahit second hand lang, basta mabuhay yan. Yan, dito guys, napalitan ko na yung pumatok dito ng pyesa. Ito yung transistor niya or triac. Ito yung pinalit ko guys. Buti meron akong nakita na alternate na pyesa sa akin. Ito kasi original guys. CA607. Itong kabit ko, BT13160. Ito, compatible naman ito dito guys. Then, double check natin guys. Supply ulit natin ng kuryente. Then, sukatan natin ang voltahe dito sa may load side niya. Sukatan natin. Ito kung cobra. Hanggang doon lang. Para di na sakit ng ulo. Dito guys, plug-in muna natin yung yan, plug-in na guys. Ayan. Yan, sa low muna natin. Check natin yung voltage supply. Yan. Ito yun. Meron, ito low. Then, itong medium, yun. Then guys, wala na siya. Hindi na shorted yung circuit niya. Ayan. Ito low. Then, set natin dito sa medium. Ayan. Wala na guys. Ayan. Check natin dito sa ito, medium. Yun. Check natin dito sa low. Ayan. Wala na. Then, medium. Ayan. High. Ito, high. Wala na rin guys. Okay na to. High naman. Okay. Medium. Okay, wala na. Okay na guys. Yun lang naging problema niya guys, yung triac niya or transistor. Kaya nag-short yung pinaka niya, circuit. Then busted yung pinaka-fuse niya dito. Ang mangyayari talaga, yung winding niya masusunog yan. Kumbaga nagsasabay kasi yung pinaka-kuryente guys eh. Isa yung naging possible na dahilan kung bakit nasunog to. Then i-assemble ko na lang guys. Then okay na tayo. Ito yung pamalit ko na ito lang.